Napon yung block eh. Ha? Ano kaya no? Dapat na yan? Dapat lang yan. Yung salming. Subita na. Ako diyabi dito yan. Puta mo na yung ha? Katulak? Oo, effective. Oo, parang peace out na. Pero ano, kung gamitin pa rin ito, maganda makina ito. Marami na kasing lumabas na tagpura ngayon maganda. Kaya lang, full China. Sa pati tayo matibay tayo dyan. Matibay pa rin ito kasi dekada ng binibilang yan. Tibay pa rin. Hindi gaya ng mga Chinese ngayon. Yung ano, makina, nag-clamp na tapon kasi minsan di makapunod dito. Yung, di pa nakakalo ba? Ganito. Yan. Talaga yung pala green? Ay, isa na naman din ah. Kaya nga, di pa nakabalik. Yung nataon na ba? Ano, maganda rin. Kaya lang, ang ini kasi. Ganito na wala dito sito. Di pa kasi dito yun. Dito pa tayo siya ano eh. Sito. Oo. Kasi sabi ni boss, huwag ka muna, mali, santayin mo muna ito. Kasi ganito niya. Kaya nakita niya ang pangit. Ano yung nag-spirit? Struktura ulit. Bakit na pa akong paano ba? Nag-spirit pa siya. Dami na naman. Ang gel. Ay, ano daw? Maybe yung na rin. Ade yung doon, ang gel. Baka puro gel na doon. Dami na ng battery, ano? Parang may na. Wala sa ako dito. Well, papalabas ng ano. Ay, ayan. Wala pang matino ng sapon. Sabi ni Toto, mag-iinarte daw. Sabi ni inarte daw si Henry. Inarte daw si Henry. At ano nga ako, mayroon ano eh. Mayroon malaking nabinta eh, 5 million eh. Ha? Inarte daw. Ano, no? Ha? Ito. Ayun, kasi. Sa Mahirap na, nag-stack up na yan. ito. Ito. Hanggang natin. Oo. Di ba galing ito sa taas? Pili mo? Hindi. Ah. Ginawa ito natin. Hindi ba pa ano, kabit ng pare mo ng tornilyo?
Basta malagyan ba? Yung maliliit ng araw, bago man ang ganda eh. Sampo-sampo ang kinukuha ni Rich Sport. Makulog. Sa may kahon. Ngayon. Ha? Ngayon. Wala na. Magbilang ka 10 taong. Hmm. Malamang wala pa. Sabi sa dagat to. Sa dagat to ginagamit yun. Tirada yan oh. Hindi. Hindi ginaspitan. Saka pa. Wala na. Sakat na. Takap. Sakat. Alam mo basket. Nabanday mo. Raba ng basket. Ang sumama. Kasama naman. Kasama bakit? Ano? Kasama naman. Ano yung kusino? Ito. Hindi ako nakita. Ayaw mo naman gumalaw ah. Hindi, gumagalaw. Ha? Gumagalaw. Hindi yung ruto ba? Wala oh. Bata na naman. Wala. Ayos delivery bag. Yun na nagtakap. Hindi sit yan eh. Ito parayong dyan. Wala na sundutin. Oh, meron na isa. Oh, meron na. Ang ganun mo. Marami kong tight. Pero, ano yan? Butas yan. Ha? Butas yan pagka ayan ang bumumba. Oo. Nabuhos ko na yung ano. Ha? Ang dito ko na. Ako na yung napagyan ko ngayon pa. Ilang? Kailangan ano? Ganito. Ayaw sa mulot. Kasi ang baka ang ginagamit ng papaandar yung likurute. Kaya andar talaga siya. Eh, bakit rin? Mabagal. Oo nga. Yung surgeon. Kaya kasi, pag may nahina ako, wala. Dapat ano? Lalo nakalang. Parang bago yung ano. Bago pa. Bago si Bibir eh. Kaya kasi tayo. Tayo talaga sa doon. Ay, baka pa. Ibigay. Ilagay sa 54. Ay, wala pa na rin. Pangit siguro ito. Pangit siguro si Bibir. Ah, pero gumana siya? Parang wala rin eh. Yan ang pangit niya sa bago siling dito. Hindi, pero parang wala rin gana. Walang crudo dumaan. Ayan, binuksan ko. Lumabas na rin. Dito lang. Pero hindi nakarating dito. Hindi pa. Traffic dito. Traffic side sa intersection. Ang tagal mo karating. Dito natin. Ha? Dito. Hindi na, wala pa oh. Ang tagal mo karating. Wala pa. Diba ka mahina yung... Kanina po. Baka mamaya pa punta. Ikaw binuksan mo dito. Malakas yan. Hindi, meron na oh. Baka na nga. Yan. Hindi basta. Walang pump yan oh. Wala. Kailangan na. Ayaw natin ito. Ha? Matap na yan. Lalo ka na yun, babalik. Hindi niya, dali mo. Pares lang. Ayun oh. Ang baba. Wala talaga. Wala. Balik ko doon mo. Wala din. Under nun. Yan nun. Saklas.
protective. Ay, sila. Baka nagtakat na. Baka di yung delivery. Baka walang rider, walang deliver. Natin ha? Traffic. Pare, mabagal rin yung battery. Buti, pinapandar mo kasi pagdating ng customer, kung nandito na yung customer, ayaw, mainit. Mainit yung customer. Aga na, kakain muna kami. Balik na lang. Di na babalik. Oo. Mag-Jollibee muna kami. Balik na lang kami pag naayos na yan. Wala na. Naipit pa ako kanina. Bakit? Dito? Pahanap ko ano. Doon, pag, ano? Unang akas ko, ipit ako. Try mo na kanaka. Ayan yan. May kumukulo-kulo na. Hindi siguro yan. Pero pag nasa condition talaga yan, wala kagad yan. Condition ba yan? Bagong cylinder. Ha? Kaya nga. Dito. Walang heater. Parang mahina na, parang kailangan ng rubas. Kasi pa naman yan. Ha? Dinilagyan ng brakes. Yan ang brakes eh. Walang brakes. Start. Kaya hindi. Ano ba? Ayaw. Ayaw, naubos na. Naubos ang kan. Power. Hindi kuryente. Yung galing yata yun dun sa ano eh. Sa LP. Sa finance lang yun ni Arman. Ganun din. Parang ganun din. Hindi mo nag-spark ko. Halos. Hindi ba sinusok eh? Na?
Lawi! Bago kasi. Lawi talaga to? Wala ka pa nakakaano ng mga bagong sinusunod gamit ko kung sobrang laway. Ano? Laway yung kabila, no? Kaya? Parehas. Baka kailangan ko paandar ng matagal. Lahat ka mga bago ikabit natin naglalaway.
baka, hindi pa pupunta ron. Ginagamit. Pag sinuduan lang pala yung uno, pag nakamino, wala na. Ano kaya, pinturan ko kaya. Ano ko ba?